Palang araw po sa inyo lahat. Dito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. May isi-share po sa inyo na kumpletong puder, bakod, pundo, balabal. Pinagkaisang lahat. Ang puder na po ito, malakas po ito, galing sa amang makapangyarihan sa lahat. Bago ang lahat po ay papakilala ko po sa inyo ang San Benito, Pinitiyo sa Kapis Sagrado po. Sana po tangkili po nyo itong YouTube channel ko, mag-subscribe po, mag-like and share para updated po kayo sa susunod kong video. Maraming salamat po. Bago po ito usalin po ay magdasal muna ng ama namin, isang aba namin, isang aba Ginong Maria, isang luwalhati, bago usalin po yung puder na po ito. Yung mga wala pong ginagamit pong puder, pwede po itong magamit po ng magdasal po na ng isang ama namin, isang aba Ginong Maria, isang sumasampalataya, isang luwalhati. Yun na po yung pinagka puder nyo po. Pero kung sana kung may puder po kayo, pwede nyo pong usalin sa lahat ng mga orasyon na magagamit po sa pang-araw-araw. Ituturo ko po rin po dito yung pang-tawas po, alam nyo po, nasamit po. Dito na po yung puder, bakod, balabal at pundo. Bago ang lahat, magdasal muna tayo na ama namin at aba Ginong Maria, luwalhati. Ito po. Cross Sancti Patri Deity, Cross Exiguus Imperator, Cross Dominicum Puris Santos, Cross Miracle. Ama namin, nasa langit ka, sambay ng pangalan mo, ikaw nang manghari sa amin. Sundin nawa ang kalooban mo dito sa lupa, doon sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa magkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakain ng Aba Ginong Maria, Aba Ginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kaparanan ng unang-una, ngayon o kailanman, sa walang hanggan. Amen. Narito po ang babasahin ko po yung kumpletong puder, pundo, bakod, balabal. Iyuwa, sirak, lusak, biyusum, aduram, simpat, adonay, haleluya, amin. Budil, san, sotor, arilat, ignus, laternum, Jesus, alpait, umiga, iyuyong, mater, alpat, limpat, alimu, nusali, alinusalin, nilusum, sasa, siratum, sati, ram, sasara, kam, Yusuf, buha, muha. Natin ko po, ayuwa, sirak, lusak, biyusum, aduram, simpat, adunay, haleluya, amin. Udil, sotor, alirat, tignus, naterrum, Jesus, alpait, umiga, yuyum, mater, alpat, limpat, alinusahin, minusum, sasa, siratum, satiram, sasarakam, Yusuf, huha, muha, at po sa dibdib ng pakros. Tatlong bisis po niyong usalin. At i-share ko po sa inyo yung number ko po. Narito po yung number ko, 0919 70 50 823. Text po nyo ako kung gusto nyo pong mag-request, ano po ang gusto nyo magtanong. Salamat po, gusto nyo magtanong. Sana po subscribe po kayo, i-like, i-share para updated po kayo sa susunod kong video. Maraming salamat po. Dito po yung
pag din yung kung po, i-kon nyo po, ulit-ulitin nyo po yung video para sigurado po yung maisusulat po. Ang pagsusulat po pala ay yung hindi pwede yung dugtong-dugtong dito, yung all capital letters po. Maraming salamat po para yung bisa ng orasyon ay mabisa pong at malakas po. Maraming salamat po.